mga ka-vlogs, nandito ako ngayon sa BAYUGAO Falls. As you can see, maraming mga pumupunta dito, yung mga estudyante, mga iba't-ibang bakasyonista upang sa ganun magpalamig po sila sa napakalamig na tubig, mga kaibigan. Ang BAYUGAO Falls ay matatagpuan sa bulubundukin ng bayan ng Luna dito sa probinsya ng Apayao. Nakapanood ng aking mga videos sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo upang sa ganun mapanood niyo po lahat ng mga content ko or yung mga videos ko, mga kaibigan. So like and share lang po ang aking YouTube channel, Joey Cordero po.